Guys, this is part 2 na niya guys. So, Merry Christmas and advance Happy New Year, and please subscribe, like, and share part 2 niya guys. Love you guys. Amo na maganahan. Alam niya din hawa no. Kita ba gamay nom? Gamay. Ano niya? Ha? Menjawab lebih ini suruh tidak? Tidak mungkin. Tidak mungkin. Kira dia. Minum lang. Tidak ada sen peningkatan. Ada. Ini untuk kebayang tadi. Ini mau bantai ke? Balokon sa kumuon karon. Kumuon karon. Balokon sa mga ipatro. Mo magic man na ako mo mga ipatro. Salamat. Hello, Singko. Lamat, man. Huwag lang na mo. Singko ako dito na. Singko na kukuha ng bahay. Ikaw kadaghan mo balik dire. Bagaimana tu? Si Papa ba? Si Loloy. Parang lari yun nagpunta sa kuwa ko. Hindi dyan istorya. Lagi mo sa kasali. Kasi nabalik ako. Madagamay. Wala ino. Wala itu. Ha? Wala rin ako buhok kasi. Dapat yang berbuku. Sunuko ka. Pinaglas di basa. Ako ka, yung mo pitang hinawan. Orang talisika, o nabasa. Jadi kemang himasa hapon gabi eh. Himasa ka ah. Nabasa ko ito sa gabi. Ate ko na laki. Ate ko ba sila? Napiksan lang, o nabasa yun. Nabasa ko lagi ko dia. Oh, Lagi ko lagi. ang ganyan, pagkulan. Tunog ko na kapit lang lagi. Anak ko lapok na gamay. Man, kasi sila. Grabe galang ganyan na nagtupalingkit. Grabe halos hindi na magian.
Kapil, grabe, pinikab. Yan na, abot ba? Mag-isog yung tabok mo tao. No, busy na kayo, no? Mumpra, yan, manguli, no? Pero may kwarta. Busy ka itong namalit, no? Itong mamalit, Palit ito yun. tapos balay. Sila busy, palit. Ha? Ano mo to siguro, Andre? Ah. Isa mo ng kwarto. Wala may kwarta na. Sala ra ko talaga. Ay, sala. Ayaw mo ipalapat. Sala kusina. Step by step. Sabi na kung ano. Wala yung kwarto. Wala na. Asa ka namalit alang kuwan, pre? Anong asin? Siguro. Loro? Ayun. Bato mo nangyari. Hmm? Bato mo nila. Nagban nila ito. Ito ka taas. Lucy. 12, 500 na. Baga na. Ako pa sa sin. Ito ko, minuto pa sa sim. Diferensya rin ko ba yung mga... Mas gwapo pa sa pinturado pa. Sarado pa daan. Di pa dyan mataya. 530 siguro. Ang kamay, reprensa. 400 man ang kuwan. Ang chain nga, 24, ang 12, nga Nakapalit ko, 4 man. 420, yan na. Tulong kulong. Sigurado pa. 12, nakapalit na 12, 4 ko tayo. Mahal ng sin. Ah, Kayaan ko na 15,000. tama yun. Magkano pa na po. Wala pa nang mana, balikan ko na ito. Balik lagi na ako ng dinusindaan. Kaya eh. Paon yung kwarta, no? Pila adlaw na rin. Pero isa. Mga klase, ating. Ako lagi. Sinan si ating. Ano, ikuha na nito. Filter, 4. Ano na filter? Tanaw na ko filter. May trabaho. Wala yung sabi nga. Alam na, ina-ina. Ala ginay, basta ka, kaya mo trabaho man siya. Trabaho. May mong trabaho sa amin, limpyo. Limpyo yung trabaho. Yun nga, may agi ko. Oo. May ilam mo kunin mo may agi. Kung magtrabaho, limpyo kayo mong balay ba? Iya pong kanon. Makakuan do ka, makaganahan do kang balik niya kay kuan man. Performance ba? Pero pinagturdo na niya. Tindahan ako. Tagamay. Parter apa? Bandak. Ayan. Pina. Milo. Pasto. Lagi ni basketball ya, pre. Ano, kaliga ko. Sige sa man paliga. Ito iba nga, pressure mo. Ah, may. Kailangan ko. Nagpili pa daw yung vaccine ngayon. Tanasa man nga bola. Ah, may. Kung may franchise na napit, pwede na kaya, pinanigat-nigat yung binta na ka. Napit na 45 ka to eh.
Terus tika sa yung tulula, di subot kita na yung bubunot na sila. Ha? Bubunot sila dito sa tikulit pa. Nya. Tulula na sa ito. Nya. Pwede ka. Pwede ka. Nagko kay pre. Bukan ako na mahilot na. Ha? Hindi mo gani magbungkag pre. Ang tendency ni mo ano sa kanang marang buwit. Bukat na siya ba? Ako na premium eh. Yan na. Lagyan na. Lagyan na gatin ng kwenta. Ay. 5,000. Kaya open. Ito mo kayo mabibo eh. Lahat matangkaging sundan nga. Pero di mabibo nga ito. Dool-dool lang. Napa magumpas ko no? Pero hindi. Mabibo po na iniguman na po Pasko. Kaya kuwan mangkot. Murag ang kuwan ba? Napatay Christmas party. Hindi pa rin mananaw ba no? Pero kita kuan. Pero January wala na na. Kita dos. Taghan nga mananaw kay kuwan naman. Wala na may laing. Fokus sama sila deh. Focus na kay wala laing ma. Pero di pa pwede kay. Kaya lagi mo na. Magban ba taro regalo? Ano? Birthday, susunod. Ah, Bila yung tangke. na? Tang. Kuan naman ni pineapple. Pinapos silang. Tubila. Ta 20. 20. Sapod ka ice. Yeah. Nilagyan sa rin ng apple. Tara. Tapos na ulit, bili juga. Sa sigarilyo. Kasi Hindi, wag na ko sa sigarilyo dito. Ino pa rin eh. Ilan siguro yung pangit yan na ito. Mahalin din rin. Meron mahalin ng 50 ano. Ha? Mahalin ng 50 ano. Oh, cukup eh. Wala ko sulat niya abri na. Dahan nila ito, UB. Wala, natigong yung mundong kayo. Sa bali dyan, namumog mahapon. Oo, pero mga kan, Davao na ikan. Asa na? Asa na bali dyan? Wala ka kan, dito sa night market. Ang kapisto ito. ano siya pwesto dito? Ng Peter. Peter. Hindi na sa 6,000 gabi. Ang primero 4. Usog ro na yun. Kadaghan ang manoroy. Saka ron kamay pre. Pre, saka kamay pre. Ha? Saka kamay lang. Out. Benta lang magabiin. Oo. Nanay rin pa. Pero isa kabuhan na siya na. Dili, taga ano gabi. Ticket Yung katungkan, yung ito nga. Isa kabuhan na ilang arkila. 200. 200 ang ticket. Kaya eh. Ano mo nung punta? Ha? Atang pre. Ano mo nung asinto dito ko? Sinsa na ito, tukihan. Malinda. Di magsalig no? Dati, nagpili humok pa. Atang pre. Tamon mo na. Nagpindahan, ako na yung ano na, para nilapot ka. Para sa likod na. Kamera mo. Mama niya. Basta na, sige na lang nabas. Piniraan. Ay, naglago na sa mag-chat. Inamin ng barkada. Kamera mo. Di
Nasa bugas ko. Ilay mo, nakasik mo. Ha? Sama ko na kumukan bro. Di mo ni kontre ka nang ginabasa mo gud. Ginabasa siya, hago bitaw nga balik sa tuglakaw-lakaw. Lagay. Lagay. Dito pala magwarta ko. May minister, ikip na malay kulang. Sinayang ko. Ito naman na yung utang ko. Wala na ko alay. Ano na? Wala na pagkabayad. Pagbayad, paningin. Sinay tulang. Wala na pila na kabuhan ko na. Ko na nausul. Wala lang. Ayabag mo sa karon nga panahon. One last na gibron. Sakit ng ito. Wala na sa wala. 1,000 ang nabayaran ko ba? Nagpayad ko sila. Ay, gawas-gawas. Gawas oy. Gawan na ito. Sarap kaya. Kadadlan kung gawas dre. Uy, pero ito. Utang naman eh. Ay, masakay na mobile si Lisa. May ko good na mo na ba? Karon ending wala na. Parang ano, ibit. Tukod sa anapin niya, si Batwood, breast milk po tayo, tukod tayo rin. Mas panay, wag po tayo rin. Buka, ulit. Buka po gabi eh. Matan eh. Bangan po sa isa ka. Wala dyan. Kana iyo. Wa mo nga po na ayon ni yung style niyo. Pero gamay sa kalibutan. Binuang ka, yan namin nagtanaw na to. Wala na po ka ba? Dalam ka. Ay, manusto na. Di dali ra pag bidulon pre. Ano, ang kwarta, uwa ko kwarta, makapalipat, wala. Ang kumil dito, madal, akong sige, datadatahan. Price na lang. Kapag ito, Pero kata paghihirama to na ako, bigyo to kay ram. Pag ko pa man sa naabot, di ba ko ay magka-LCL stock. No ko man di pa madaklos. pag gumagawa May ato, buhat. yung tiyana nga, kung kulang, ano ka, naginaw, kung di tao kabalong, o ganyan kalaki niya. Daghan na maginisibat sa buha pre. Wala nagwa, magdaghan yung isibatan namin. Kasi lang, ito na to. Dapat itong taga-kapatagan, oh. Kung sino katuig, 10,000. Yung mga kapila na bayad, libo na kapun. Ito, di. Taga-kapatagan, yung mga pila din sa mga nurse. Yung ginahan. Yan na may Salig, lagi ta kay kaila. Ilang ang good. borders nila. Yo, kadaghan mo ingon sa kuha diha, katay dire sa diha, daghan kita ka gym. Wala jud ni budget pre ko. Tanda ako kwarta, pero dili jud na pwede ko na ko. Basta mga borders nila. Ito kung diri, oh, diri kaning batuha. Baguran, sibat po. Bye-bye. 900 kaping la kurinti, wali bayri, ato gabayad. Manguwan na kung mangdo dili na anong alas 2. Ay kaya 12. Bigyan na itong kurinti, hindi lang gamit-gamit o rep o buwasin. Bigyan, ano pagkahuman, bahala ka ng balay biyakan ko, pwede mo lang makuha. Ano nga naging sibat eh. Sibat yun ka na kuhan kabalo ba? Tinagabiin lugis na mo kuhan. Ayun,
gato. Nainis lang ko. Nicki Minaj. Mang, Pero usok wala ka? na ba? Hindi mo manalay sa mga wala ka ganun yung trabaho, anak. Ikaw na kanina mo sibat-sibat, wala ka na. Ako na ba, gamayan ng siguro ko yun. Steven, ano yun? Naus. Alam ko, tanong to dami to. Pagbuwan. Kailangan lang na muna. Mang. Ano naman ko na, di naman na, mangita na po na pamaagi na magkakuan po na dito. Kaya ako, kaya naman, wak mapunin ko. Di mapunin mo bukod. Magmapildi ka. Ay, wala magkukupringan sa tayo na lang, nakikwarta na. Kwarta lang. Wala na yung trabaho. Anak, Sa kanimo pagkabot-rang. basta dili lang kita mo ng ilag. Alag-ilag na. Basta ayaw lang yun ako mo ng ilag. Pangit kayo naman. Mangihilot niya. Milad mo kayo na, naman bayad. Okay, paitan mo. Hala. Balik niya ko na to. Lamang ko po na yung customer, okay? Balik niya ko. Kung wala ka mga customer po na ako to sa hilot. Balik ko yung kadere. Wala ka lang kinaganan ba? Ako may saligan na itong agi po. Balik bigla. Ngayon lang patay mo ba? Ano yun? Sakit Naumo. yung mga kauhan. Nagalas ko nga ba? Chapter. Ako nagkabang ako. Lain ng lawas. Aming inita. Si Lime Store. Balik. Balik. Uy, may kaya balik. Ano balik na taong ka? Uy. Pahit to. Pahit pamatay. Dodo kayo pag ito balik eh. Ay, gusto ko ito. Ako pa makita. Pagkaan mo na ako na pwede. Kwartaran mo na eh. Ano mo na eh. Teka ko kubayad mo mo. Patang mo kanta mo mo. Tagi-tagi ka po. Kahit ispan. Ano? 20. Ilan mo? Dito to. Dapat mayatan. Ilan na yun niya? Anak din ko to. Yate kasi mo mga pagkagod niya mo. Huwag na pinabilin siya mo 20. Ano mo? Di mo po niyang i-shop. Pero wag yun. Guys, please subscribe. Biasa ko, dragon. 250. May abroad na lang. Ang bala mo na ito. Hindi mo, pero mapalibayad ito. Magbuwan na kumulan. Kung kamay mo mo rin, kapit ko rin. Kahit tayo na. Ano na nakabang o? Ano nakabilak ko? 207. Ha? Tulas na lang po. Kaya kay Dore Pehel, pre. Kaya upat doon ka lang ba, no? Let's go. A, Hindi ako ba? Tingin akong sakit mo. Kung ba Dore Premato, grabe, pre. Luto na ko. Hindi niya kami naman ako. Pamilog yung kanon mo. Ha? Kanon mo. Lagi pag kanon mo. Ay, inaira ko na kayo po. Saan man nga. Madala mo yung gusto ko. Super. Sabi niya eh. Nagay lumiya. Uy, kayo, ay, katawin mo. Dalang ko sugat din, no? Sugat. Gan gini pre, kilip. Nagmo ni mabigil, wala po kay kusog. Nako kay nang ugatan ya pre. Mo ni magpanungutan ha. Tayo. Wala ginagamit mo dami, malumpat na. Tama sa dami. Awa, guni daw. Gapon lang Kaya akong kuwan bang akong kaya ko atinda. Akong kuwan ba lumpat na na. 76. 70. Nakit sa'yo tagtugron kay ugma biya kay tugay. Sa'yo, balita mo ay. 24 na biya ugma. Alas 5 ta sa isa ka ng AM. Hilot
hilot sa tagbuntag, punto kay pang gasolina. Dagapon lang na ako ninay mo amin, nanay nga. Hindi ako. Sunod Hindi. din. Sunod din. Kahapon pa may vlog pre. Hindi pa mas ko. Dao. Hindi kami naman ay wala dito. 77%. Go. Hindi mo para sa ako nang napidikab. 150 rin gasolina. 14 na dito. Round trip na lang. Pero pilo. 500 na. Na 500. Sobra na siya. Pero pinalam ko. Masubra na ko. Ayaw dyan siya nga. Sakura. Nagbiyahe mo lagi. Lagi siya. Sige mo na. Pagkapot rin. Napagod siya. Sobra dyan. Hindi matagabalog ko. Napay. At ato pa ito sa po. Ah. Kasi ulawa rin. Tinulak na yung talag. So, may gasolina. Gwapo sa kotse. Ano ko sa kanal, oh, gasolina. At ulag na siya, gasolina kan. Ay no, naman siya resort. Di ko siya basta-basta ng one. Nanasuro ko ang bayan. Naman sa pick up na sa pwede ko sa pick up. Ito, kanay naman. Close ban ang kuhan. Tapos ba ng gwapo? Kasi, Nagdagas na yun. ang magkakaroon siya pa nagluyo. Ora man istoryahan, ako magiliko na na. Ako lagi ulit ko, kita ko. Tapos ba na ako pa yun? Kaya mag-pick up ka, kung mag-exist ang tao, paubo ang driver. Ang driver. Nalagay mo na ako. Takpan. Galing mo siya, ulan init man ang likod ba, tao. Takpan ba ang driver? Di man nato malikay na naiusahay daghanta. Ang yung nag-uwo, gusto ko. Oh, di man basakay. Pero close ban, sulod tanan sulod. Pila pulo, o sige kaya ka pulo, di may balaan. Masuot pa dyan sa likod. Ito, babaw. Daw siya. Hindi na yung suka, tila niya rin. Simple sa mga. Ayun, na pick up. Ano, depende mo gusto sa kuhan. Dati pick up, gina akong gusto, pre. Pick up lang ko. So, pag yung Duterte, nakop na, ay, dili na ko. Eh, hilig, di ako pasakay. Yung pasakay, tanga. Sige, sige, pre. Ano ka, pre? Eh, bungkag ng plima. Yung pag-gawa sila. Yan, eh. Gaya mo yung mga palit-palit kayo, may anak. Ito siya dito. Lahan mo niya. Ingon sila nga, pick up daw makargahan kung ano din ang close back. Eh, kargahan ka na ako, likod. Hindi kargahan. Dapat ka sa akong bugas. Tulong po eh. Ako ang likod. Pareha naman ko sa pick up. Kaya lang, ang nakalindot nakasirado. Kaya ito lang. Pero wala, saan eh, naikarga, wala. May karga. Wala na yung ako. Nawa, di na siya dakop. May ko naman ang likod. Dito. Pick up, puno Pero ko. pick up, tanaw na itong likod. Labaw ang Uy, nagkarga mga tao, sir. kamot. Doon ka. Ako pag-ismeho nun. Nag-close band pre, kapilan ako nagkarga daghan. Ikaw lang para. Mas ba ng ko? Yung team biyahe, mag-tikus Labaw. Oo. Pick up yung magkabiyahe dito. Dito. Takpon suroy. Di, basta dili lang tao. Dili na ko. Kuya, madukay, magkakarga mo ng tao. Ailan mo, yung saong na naroon. Ako din mo ko nito. No, kapilan ako sa buwan na. Ay, napay manguyog. Oh, sa likod, tanan, no. Likod, good, balik kumpat doon na. Uy, kita di ako nagpislip. Yan na, Brian. Kasi may mabubutok ko. Upat good sa likod. Atong nga, upat. Ah, walo. Walo. Duwas tubangan. Puno yun. Uy, kuwasan ko gubi. Ryan, Ha? ako na nagsilbi sa Ryan. May sildre. Sila may siligan niya ito. Ano sa tindahan? Dapat sila rin dapat. Oo. Wala nung 10,000. Libi nila nga daw. Gusto rin? Oo. Gasan. Naku, eh. Kaya ito lang kay no? Lag-lag-lag. Sayang na. Kusog na muna na may kreda. Hindi na ko magandang. Pinilitan ako. Sila may silong raya rin. Ang siguro ko mag... Hindi ko na gusto ko. Maabot. Kamang ko. Ang tindahan may napanirayan dito. Yung asawa na yung mas ko rin. Hayang lagi daw kaya.
Sayangan sa kuwan. Sayang kali. Sayang din basta negosyante. Sayangan sa halin. Ya kaya muhaling kag may bimil. Yan sa mga gusto nila. Halos yun nga negosyante, dili na nakabal musuroy. Pinudyo. Ang katong dili negosyante mo na munuroy. Wala na kailang chinilas ba? Hindi na kailan pa. Ito may Magkuan man ang ginansya, umula ako. Wala. Ya, di malinan. Malina. Di ka mahalinan, makagasto pa ka. Duhang kan mawala. Doon ka mawala. Kada na yung manlakaw may. bubble. Ano sa tamanlakaw, sa patay sa guldi. Matay, wala ko hilot ron. Wala ko katabang, wala ko kakwarta, nakagasto ko. Duling wala. Hindi ko makatabang man ko. So, iniglaan ako sa layo, manawag. Tabang para pa. Patay, wala ko katabang. Sa oras kong ulay, nawag pa siguro. Madoble ba? Opo, gabi. Sakaran magpapalakaw, karanasang gobyerno, nasa mga business nga kang ang trabaho ko ang bitaw. Maura ko na yung mga suri-suri halos. Muna yung ngalagan. Muna yung mulaag yun. Yung risdi man. Yung business, may risdi. Negosyante, asa na mulakaw na. Sayang Sayang yan. ang ginansya. Nakadadlaw ka 10,000, mulakaw ka, manira. Ako mo. Matay, no? Pati Pasko ba, madamay. Mamasko ta dito, watay 10,000 mo, man ganahon as businessman. Walang na yung mama kay wala mo yung mama ko. Mga nang sumne, di na ito mamasko, mga saman, rin na lang ito. Nasa puwarta. Hindi na lang yung tamo ato dito. So, bahinan ka. Bahinan. Dili ko na po pwede po, pre. Tuon din na. Kaya lang, inig mo ato na lagi sa lugar, ang unahuna, Kami naman kayo. kami, halina, nagiguro ko 5,000 ron. Mo na yung klaro na una-una. Lamay naman siya. Hoy, pag-enjoy po. Kaya sige. Iya kaya para ano, oh, gusto diya. Oh, manawo pa sa ano. Labi na nagibilin. Tama man, negosyante man. Dili na halo. Wala na sila. Pagpapon sila ba siya ito. Katigong-tigong na kita. Pinaghala. Di ala, dinulit ko. Mulis na eh. Oh, kusog naman po siya diya. Sunod pala din. Hindi, nakuha yung anak yun. Bantayan yung anak ba? Kuha pa kabantay siya anak. Siya andun tayo ka. Tingnan niya. Nando yun na. Ano madili din sinday? Ako na si Pang. Karoon man, hindi ako. Okay. Ano ito, bantayan niya anak. Pagkari, madaw na may anak. Madaw na yun. Kuha dito ka ng buhay. Ano ito? Ano mo business na ba ito? Kung mayroon kayo, pero magpapartal mo. Magpahanap. Ayan eh. Munang biting ay nana mo kayo sa kinan sa tingin nakuha. Bahay na nila, 1 million. Kung ano ba, tiguang, talagang guwang ba yan? Tiguang na kayo, grabe kwarta. Mahinan mga nagwan-in, di ba ang garap? Asan man sa Manila. So, ni Juan, so, toto. ayun? Talagang guwang ba? Ang labi, katunayan mga pantan. Paktahan. Aluminium. Kapay, may ilunod sila. Mata na ko bro. Mata. Malapit ko para mata. Init.
waja. Sa. So good. Dito, yung mga kitigulat na dito, pre. Ha? Si Alvin mo ganit pa naman.